Annyeong! Hello po sa inyo. So, ngayon, titingnan ko kung ano na yung nangyari sa ininvest ko kay Abra Wallet. Ito sa mga cryptocurrencies na binili ko 2 months ago. Ayan, tingnan natin. Check lang. Wow! So, ngayon, meron na akong 2,058 pesos and 18 cents. Pero dati, yung pera ko dito ay nasa 700 plus lang. So, paano siya naging 2,058 pesos and 18 cents? So, meron akong tatlong cryptocurrencies na binili dito. Ito yung Dogecoin, XRP, and Bitcoin. So, itong si Dogecoin, ang laki niya ng tinubo. So, naka 1,322 pesos ako. Pero, dati, ang pera ko lang dito ay nasa 200 plus. Si XRP naman, dati ay nasa 200 plus lang din ako dito. At ito, 200 plus lang din talaga. Konti lang yung ginalaw or tumaas. Konti lang ang taas nitong si Bitcoin. So, tingnan natin kung paano naging 1,322 pesos yung pera ko kay Dodge, samantalang nung February, nasa 200 pesos lang yung pera ko talaga dito. Okay? Click natin to. Yan. Kung mapapansin nyo, ito na yung price niya. 14 pesos and 76 cents as of April 2021. April 21, 2021. So, nagkaroon ako ng transaction kay Dodge. Nagkaroon ako ng Dogecoin noong February 15. So, tingnan natin kung magkano ba yung Dogecoin noon, equivalent to peso noong February 15. So, tingnan natin yung graph. April, March, February. Yan. Ayaw niya. Oh no, oh no. Oh no. Ulit. Nahirapan ako. Ayan. So, nung February 15, nabili ko lang siya ng halagang 3 piso. 3 pesos and 3 cents. So, kung may 3 piso ako nun dati, tapos meron akong 89 Dodge, magkano yun? 3.03 times 89.32. So, mga 200 pesos lang yun. Pero, ngayon, tumubo ako kay Dodge. Kasi dati ko nga binilin 3 piso, yun yung pinaka price rate niya. Ngayon, yung pinaka price rate ni Dogecoin as of April 21 ay 14 pesos na and 76 cents. So, kung meron akong 89 na Doge, i-convert natin to or i-multiply natin to into 14 pesos 76 cents. Magkano na siya? Ito yung 1,318 pesos and 46 cents. So, ang laki na ng tinubo ng pera ko kay Dodge. Ngayon, i-withdraw ko ba to? O i-just stay ko lang siya dito? So, sayang no? Kung sana pala nilakihan ko yung investment ko, mas malaki pa yung tubo ko dito. So, tingnan natin pa yung iba na cryptocurrency ko. Cryptocurrencies. Ito, meron akong XRP. Okay na din kasi tumubo na ako dito ng 200 pesos din. Kasi bakit? So, before, magkano ko binili si XRP? So, nagkaroon ako ng transaction kay XRP noong February 15. So, magkano ko ba binili si XRP noong February 15? So, naka-year to. Yan, year. So, tingnan natin yung graph ulit. So, February 15. Ayan. My gosh. Yan. 28 pesos and 57 cents. Doon nyo makikita yon. Yan. Dito nyo siya makikita. So, 28 ng February 15. Ang presyo na bili ko kay XRP, ang isang presyo ng XRP ay nasa 28. Ayaw niya. Oh my gosh. Ay. Ayan, 28.57.
So, kung may isang XRP ako nun, binili ko yung isang XRP ko ng halagang 28.57. So, pero, ang makikita nyo lang dito ay meron lang akong 7 na XRP. So, kung 7 XRP, i-multiply ko yun sa 28 pesos, nasa 200 plus lang yun. Pera ko nun. Pero ngayon, nasa 467 na siya. Kasi kung makikita nyo, yung rate naman din ito ay dumoble na siya, no? Dumoble, triple na nga siya halos doon sa 28. Kaya ito na yung pera ko. So, ibig sabihin, tumubo na rin ako kay XRP. Pero wala pa rin tatalo kay Dodge, no? Kasi mas malaki talaga yung tinubo ko doon, kinita ko. So, tingnan natin kay Bitcoin. So, si Bitcoin, nakakalungkot. Bagay, konti lang naman din yung ininvest ko dito. Pero halos hindi siya umangat. Ayan. So, si Bitcoin noon, nagkaroon ako ng transaction noong February 19. Magkano ba si Bitcoin noong February 19? Nung binili ko si Bitcoin noong February 19, ayaw niya, teka lang. Noong February 19, nasa, ang amount rate or price rate noon ay nasa 2,503. So, wala pa akong isang Bitcoin noon. So, million na kasi katapat ng isang Bitcoin. So, meron lang akong 0.00010228 na Bitcoin. Equivalent yon ng sa ngayon na 269.32. So, magkano yun dati? So, 0.000010228 tapos, i-times ko yon doon sa 2 million na equivalent rate amount ng February 15. Yun lang talaga yung pera ko. So, konti lang dito, no? Kasi konti lang naman yung ininvest ko, eh. Ngayon, i-withdraw ko ba siya o hindi, hiyaan ko lang siya dyan. Kasi maliit lang naman to, eh. Pero, mas maganda talaga mag-invest kapag mababa yung amount nung mga cryptocurrencies. O kagaya nito, di ba dati 3 piso lang, tapos tumaas siya ng ngayon 14.72, bumaba na nga siya ng 6% and 6.59%. So, kung mag-i-invest ulit ako, syempre maghahanap ako nung mababa lang. Kagaya nito, 5 piso lang tong BitShares. Malay natin, after 2 months, maging 20 pesos na siya. Kung halimbawa, bibili ako ng halagang 500 pesos, ilan yun, diba? So, malaki din yung tutubuin ko doon. Dito naman sa, mataas na rin to. Siguro mga 2 piso lang yan. 2 pesos. Palagay natin maging rate niyan, naging 50 pesos. Diba? So, invest lang. Meron pa ba ditong mga 2 piso? Ito, spend coin. Yan. Ngayon, hindi ko alam kung i-withdraw ko ba to o hindi. Or bibili pa ako. Gusto kong parang kunin na kaysa mawala pa to. Kasi baka biglang baba, mag-aantay na naman ako ng ganyang tumaas ulit yan. Nandito na. Diba? At least, kahit na paano, meron na ako. Tapos bibili na lang ako ulit ng bago. Okay? So, that's it. For now, sana may natutunan kayo dyan kung paano mag-invest lang or ilagay nyo lang yung pera nyo dito sa Abra Wallet, tapos tingnan nyo after, yan sa akin, tinignan ko lang ulit after 2 months, so tumubo naman, no? So, wala akong ginagawa, nag-invest lang ako noon, exchange, ayan na, meron na. So, hindi naman ako expert na nood lang din ako. Pero nakakatuwa na, dahil sa panood-nood ko na yun, ginaya-gaya ko lang din sila, meron na akong ganyang 2,000. Yung 700 pesos ko, ngayon, naging 2,000 pesos na. Yeah. So, sana kayo din. Anyang.